gagawin ay tutorial po ako kung paano po ako mag-makeup. So, medyo simple lang po yung aking makeup. So, lalagay po ako muna ng konting liquid foundation. So, in-apply ko po dito sa ating mapangking. Pag nagumigay po tayo, maganda kung itatali yung buhok natin, no? So, magpipili na po ako dyan. Ginaganyan ko po. Yung parang pa-circle po yung ano. So, attach of pink. So, ito yung ginagamit ko po lagi. And then, ito po. So, mapapansin nyo medyo upid na po. Medyo upid na po. So, biniblend ko lang yung dalawa. And then, nilalagay ko po sa aking siya nagagamit, guys. Kasi ang hirap kasi tanggalin. So, yung ginagamit ko po ay yung dark po dito. Dark po dito. Yan po yung ginagawa kong eyeliner. Diba? Kasi mabilis lang po siyang tanggalin. Diba? Isang ganun lang ng wet wipes. Next pa ay maglalagay po ako ng blush on. So, minimix ko lang po ito yung apat na. Hindi naman po ako maglagay ng blush on. Ito po, highlight po. Ito po yung gamit ko. Dito po sa upper ng ating cheekbone. Dark brown po yung gagamitin ko ito. So, sa eyebrow ko ito ginagamit, and then the same time sa ilong ko po. Ayun. May ilong ba ka? Ayun, so nag-start pa ako dito sa taas, pababa po. Then dito na naman pataas baba. Then i-blend lang po natin. Masyado ata ano. So, buhok na lang yung kulang kasi basa pa yung buhok ko. So, ida-dryer ko po siya. And then, okay na po. So, magda-dryer na po ako ng aking buhok. Ayan. Dry na po siya pero ida-dryer ko pa rin siya. Dry talaga, dry. As in dry. Alam niyo guys, may naalala pala ako dati nung nag-aaral ako nung high school. Siyempre, nagta-tricycle lang kami. So, di ba pag tricycle, mahangin talaga. Lalo na pag mabilis yung paandar ng tricycle. Feel na feel ko dati maglugay. Parang ganito ba? O, diba? Arty-arty ba? Ganyan ko mag-vlog. Para hindi mo ganda. Kahit hindi mo ganda. Ayan, nag-dry na po yung buhok ko.
susuklayin ko na lang. So, see you later! So, yan po yung aking finished look for today. So, thank you sa mga nanood at sana ay natuto kayo sa aking chamba-chamba na tutorial, diba? Sige, see you po sa mga next ko po na gagawin na video po. Sana sabay-bay niyo. Thank you!